Backlog po sa distribusyon ng plaka sa Region 1 patuloy na tinutugunan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Patuloy na tinutugunan ng Land Transportation Office Region 1 ang matagal ng suliranin sa backlog ng vehicle plates at distribusyon ng plaka sa mga Tricycle Operators and Drivers Association o TODA. Sa isang pagpupulong, iginiit ng tanggapan ang kahalagahan ng masusing koordinasyon sa iba pang ahensya ng gobyerno tulad ng Department of Interior and Local Government upang agad mapabilis ang distribusyon sa mga bayan. Tinalakay din ang tuluyang pagsasaayos ng digital services ng tanggapan upang mapabilis ang processing at mabawasan ang transaksyon sa mga opisina. Sa Dagupan City, bumaba sa 2,000 na backlogs sa driver's license ang naitala ngayong taon mula sa 12,000 na backlogs noong 2024. Nanindigan naman ang tanggapan sa mahusay na pagpapatupad ng mga direktiba mula sa national government upang mailapit ang serbisyo sa publiko. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.